Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Ferlinda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. Kung meron pa kayong time, please watch all my video below on how to making money online, product promotion, at iba pa. So guys, ayan po, kung meron pa kayong time, makikita po ninyo sa itaas ng video ko, yung mga social media ko. Please click of that social media like Twitter, Facebook, Instagram, Pinterest, at isang website. So, ayan po guys, before tayo mag-proceed sa topic natin, punta muna tayo sa Facebook page ko. So, ito po yung Facebook page ko guys. Please watch click my Facebook page or click like ko my Facebook page. Nandyan po yan sa ano po yan, sa ibaba or sa description ko nakasulat yung link ng Facebook page ko. Paki-like lang po guys para po maka-notify kayo kung ano po yung mga bago kong pinopost tungkol po on how to making money online guys. Ayan, ito po yung mga ano ko po guys, mga post ko kung gusto po ninyo magkakaroon ng extra income na katulad nito na one stop shop business. Magkakaroon po kayo ng ticketing business, loading, remittance, hotel booking, insurance, at iba pa guys. So, grabe talaga ang kitaan dito guys. Kailangan i-grab po ninyo ito. Kasi po guys, grabe, as in grabe, para po ito sa lahat ng mga Pilipino na naghanap ng extra income. So, kung ano na po kayo guys, nakaano na po kayo dito, kung interesado kayo dito, please message to me to my Facebook page or Facebook Messenger kasi parang makaano po ako ninyo guys, maka-assist po ako sa inyo kung ano ba itong Unified Products and Services. France po ito guys kasi nandito po ako sa France. By the way, nakabase talaga ito sa Pilipinas. So, ayan guys, yung topic natin tungkol po paano ba tayo kikita ng malaki sa 15K na puhunan dito kay Unified. So, ito po yung ano ko guys, yung account ko dito sa ano po, sa Unified. Ito po, kung makaano na po kayo, kung mag-franchise kayo ng Unified Products and Services sa nagkakalaga lang po ng 15,000 pesos at magkakaroon na po kayo ng one-stop shop business for the lifetime na wala po itong expired guys at basic needs ng mga tao. Lahat po ng mga tao talaga guys, at hindi talaga ito napapanis kung meron mang mga kalamidad na ano sa ating bansa o kahit saan po kayo, hindi talaga ito napapanis at pwede po ito may pamana sa mga anak ninyo balang araw. So guys, ito po. So ayan po dito. Yan. Tingnan po ninyo guys. Ito po yung pwede ninyo pagkakitaan. Itong loading, bills payment, remittance, ticketing, after that is networking kung gusto niyo mag-networking, but that is optional, so only guys kung gusto niyo pwede, kung ayaw niyo pwede din. Kikita kayo dito from 2,000 to 50,000 pesos a month, depende po yan sa ano po ninyo guys, anong tawag yun, sa effort ninyo guys. So ayan po, and then itong insurance, online shopping, shipping lines, yung mga barko, grabe talaga yan guys, yung kitaan na dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, may gukab pa yan guys. At shipping lines, mayroong shipping lines. Ito shipping lines, ang partner po dito is Fastcat, Transasia, Tugo Travel. So, ayan po. Kung gusto ninyo, fill out the form. Kung gusto ninyo may ano kayo, may client na ano po guys, what is this ang tawag yun? Kung gusto po ninyo na may client kayo na gustong sa barko sila, kailangan follow the instructions only. You will be directed to the online support page for your shipping reservation. So, ayan po, using the drop down arrow, select
proceed. So, proceed. So, ayan po, iano lang po natin, itingnan po natin ito. Proceed, proceed daw. Yes. Punta po kayo anong tawag yun, sa CSR. Parang mag-send kayo ng message kung gusto po ninyo, kung anong barko ba ang gusto nila or for more information. So, ito po yun guys. Grabe yung kitaan dito sa bills payment guys. Ayan, maraming talagang pagkakitaan. For convenience fee guys na pwede kayong kikita dito. And then sa remittance, ayan, ito po yung gusto o kung gusto niyo mag-send ng mga money dito guys. Ayan, ito po yung mga partner natin. And then sa payout naman, ayan, tingnan po ninyo guys, marami talaga, as in may Western Union, ganun talaga guys. And then ticketing, ayun, kung gusto ninyo na mag-ticket po kayo, excuse me, mag-ticket kayo ng mga client ninyo, yan po. Tapos yung networking guys, ganun din. So ayan po, online shopping yung mga products dito kasi 'di ba ang title ng company is Unified Products and Services. Ibig sabihin may mga products din guys. So ayan po. And then sa insurance, pwede kayo insure dito. Malayan and FPG ang partner dito. And then shipping lines, yun na po. Marami pa, may gukab pa yan guys. Hotel and tour travels also. So marami talaga yun guys. Sa 15,000 pesos na puhunan or franchising fee, pwede na kayo dito kikita ng 9 services in one system. So ayan po, sandali lang. Nasaan na ba yung ko? Ito. Yan, di ba? Ayan, tingnan po ninyo guys. Dito po yung picture. Dito. Saan ba? Ito po yun guys. Yan po, makabil kayo o pwede kayo kikita dito ng one-stop shop business guys. Pwede talaga kayo kikita dito. Grabe talaga yung kitaan ninyo. Basta i-work up lang po ninyo itong negosyo ng Unified Products and Services. Kikita talaga kayo guys, 'di ba? So ayan po guys, hanggang dito na lang po itong video ko. Sana magiging interesado kayo or naghahanap kayo ng extra income, lalo na po yung mga OFW, kung saan kayo nakatira ngayon sa buong sulok ng mundo. Pwede kayo dito mga kababayan ko, kasi po kahit cellphone lang ang gamit ninyo, basta may internet connection, pwede talaga kayo magiging negosyante or magiging dealer dito kay Unified Products and Services at magkakaroon na po kayo ng one-stop shop business dito sa isang negosyo ng Unified. Kaya mag-decide po kayo guys, decide and try it now. Kasi magkakaroon kayo ng one-stop shop business po dito guys. So ayan, hanggang dito na lang po itong video ko. As what I said, kung bago lang kayo sa channel ko, hindi pa kayo naka-subscribe, please subscribe to my channel and hit the bell icon for the video updates. And then for my Facebook page, please don't forget to like my Facebook page guys. At nandyan po yan nakasulat sa description ko. Sana guys, see you in the top or sayo na magiging business partner ko po kayo dito sa Unified Products and Services. So, ayan po. Thank you for your watching and bye for now.